to kanina itong bisita ninyo, sir. Sir, asa yung mas na to, sir? Mas, balit man ni sir. Mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they're talking shit. Nah, I don't give a fuck. Don't waste my time for this. Brad, malibang sa ko, Brad, ah. Sikita, gisong tiyan, Brad, eh. Balik lang na yun ko, Brad. Gigi. Asa mo ko, Brad, ito? Sa puti. Hindi na lang siguro akong brief. Brief lang ako. Basa-basa ka mangyapon. Yakin. Sumpad! Master, sir, oh. No face mask for entry, sir. Prisonner na kaya, sir. Balik kayo na, sir, ha? Para sa face mask, sir. Para sa face mask, sir. Salamat kayo, sir. Sir. A few moments later. Sa kanan. Mas na to, sir. Mas, balit man ni sir. Dara na ko nakuha, sir. Wala ko na uli, sir. Layo. Wala ito mga, sir. Eh, atrasa di ko, sir. Taga, one po. Asa to? Dan, palagbukol na ito ni Dan din. Sa mani, di ba sunod, sir? Di pwede, sir. Balit man ni sir. Kung ano, para makalusot lang ko, sir. Ben! Palagbukol. Palagbukol lang ko, sir. Salamat kayo, sir. Susunod na, pag face mask, ha? Layo mo ko na mga, sir. Wala lang ko uli. Lagak ba yun? Oh, anong garter ano? Kuha na kayo. Dara naman ako nagkuha. Sige na. Salamat, sir. Ay, nari-check pipira. Nga, may hilong ko kadalagmas. So, ang pagagawin man yun. Bala yun yan. Samahan na. Salamat, sir. Ito mas boss. Ay, kailangan pa kayo, sir? Kita naman ako. Masot, basa naman ako. Ay, wow! No face mask, no entry. Resmil rin na kayong violation na. Hindi, pamutot ang balay kayo, boss. Hindi, boss. Hindi, boss. Balik lang, balik. Ito problema na yan ni sir. No face mask. Ay, hindi ka pwede kasunod rin. Balik juga dito.
Dala na mo ko puso. Lagi pwede lagi kay Balay, pangulong balay. pagkakol naman ng diri, yung pagi may unfair pag loban. Balik sa balik, hindi sa Christmas dito. Boss. Ay, kang boss ah. Uy! Hindi siguro na eh. Mau ba? Hindi na na. Ano ba Sa mo class? Bungo abana. Dili pa na Christmas. Sir, wala ni sir ba kayo? Ano oy? Ano na ba sir? Wala. Ay na ilagbo ka. Bungo. Wala ba? Ay na dito pagdilig. Bungo Wala, ani boy. wala. Ayun na. Dili na. Sir, okay na sir? Oy, bungo oy. Sir, lawat. Lawat sila. Lawat. Shoutout kay Ang Bitonyo, kay Raymond Tumulto o kay Ariel Caballero. Ug shoutout din sa ilahang Shoutout tayo kay Bibi Diaz, kay Crisanto Baghaso, kay Jefferson Lisada David, kay Aldrin Ramadan, Jus Villako, ug sa tanan akong mga kauban natin sa Armor Reserve sa 11 OP RCDJ. Shoutout kay Aurea de Vera o kay Joanna Nicole Labrado. Shoutout tayo sa mga small business na welding shop, Masilyo Welding Shop, welding services. Shoutout ko kay Mami Lulit Diras, kaya tapos ako gusto ko isang natulog na. Yo! Shoutout kay John Ryan Galvez o kay Jerry Galvez ug sa among supervisor na si Benji Saransate. O shoutout tayo sa BCCF Maunlad. Salamat sa inyong pagpatupad sa maayong pamalaon sa atong barangay. Yo! Shout out tayo sa akong baby kay Camille. Sa sarangin. Yo! Shout out tayo kay PJ Ibanez o sa akong partner na Kevin Pulos, Chacha, Amarando, Naman. Yo! Salamat sa mga nag-subscribe o sa mga wala nag-subscribe. Click the button! Ning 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 ning! Watch out tayo kay Bibo Diaz. Shout out! Shout out! Shout out!